Welcome aboard and I am your next destination. For this vlog guys, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng special na chicken inasal since I am from Bacolod. So, yung ingredients guys for this inasal is of course chicken. So, yung gagamitin ko dito guys for my inasal is pecho. And then, meron ako ditong kalamansi. And guys, mas maraming kalamansi, mas masarap guys. And then, meron ako ditong ginger and then bawang or garlic. Tapos, meron ako ditong soy sauce and then vinegar or suka. Tapos, asin. Guys, asin, brown sugar, and betchin. So, depende yun guys sa inyo guys. So, sa akin guys, tansya-tansya lang. First guys is, kakat ko yung chicken. Ganito guys. Butterfly guys pag ganyan, para mas mabilis siya, para pag ihawin natin guys, i-grill natin, mas mabilis siyang maluto. And then pag i-marinate din natin guys, mas nuot yung yung marinade niya doon sa loob. So and guys, natapos ko nang i-cut ng chicken guys into ganito guys, into butterfly. Tapos gagawin naman natin is yung pinaka-marinade niya guys. So first, ilalagay natin itong toyo. And then suka. Tapos itong kalamansi guys. So, mas maraming kalamansi guys, mas masarap. Kasi yung chicken inasal ng Bacolod guys is mas tangy compare sa sa inihaw na chicken ng mga Tagalog guys. So, yung sa kanila guys, yung sauce nila is sobrang tamis. I think nilalagyan nila ng ng ketchup. And then makikita mo rin guys sa sa chicken nila, sobrang pula. So, sa amin naman guys, yung nilalagay namin is aswete, para magkakulay yung chicken. And then nagpapadagdag din yun ng guys, ng aroma. And then yung isa guys, sa pinaka-secret ko dito guys, pag naggagawa ako nitong chicken inasal is itong guys, itong ginger tsaka yung bawang guys is dinidikdik ko guys kasi nabasa ko rin guys sa mga sa mga Thailand na cuisine guys, yung sa Thai cuisine, yung secret daw nila bakit masarap yung Thai food is yung mga ingredients nila is dinidikdik nila. So sa atin kasi guys mga Filipino, so mahilig lang tayo guys mag-mince or mag-chop ng mga ingredients. So yung nabasa ko guys about sa Thai food, bakit masarap and daming nagkakagusto sa Thai food guys, isa sa pinaka secret nila is dinidikdik nila or ginagamitan nila nitong mortar and pestle guys. So nagkukuyakim tayo dito guys, dagdag kaalaman. So natapos ko na guys dikdikin itong mga ingredients, yung bawang at saka yung ginger. So ilagay na natin dito sa marinade natin guys. Yan. And isunod na natin itong mga dry natin na ingredients guys. Asin, brown sugar para may konting sweetness. And then itong betchin guys, pampadagdag lasa. So lagay natin and then halu-haluin lang natin guys. So, eto na siya guys. And, i-marinate lang natin ito for 2 to 3 hours. Pero sa amin dito guys, para mas masarap and manuot yung lasa guys, in-overnight namin.
Pero 2 to 3 hours guys, okay na rin yun. Pwede na rin siya ihawin and then masarap na din naman siya. Pero para mas masarap talaga guys, manuot yung sarap nitong chicken inasal natin is imamarinate natin for 24 hours or overnight. So ilalagay ko na ito guys dito sa fridge namin. A few moments later. And after 24 hours, ready to grill na ang ating authentic Bacolod chicken inasal. So meron din dito akong aswete guys para pampahid. So yan guys, let's start grilling! So, konting trivia muna tayo guys. So, dito sa Bacolod, meron kami dito ang tinatawag na Manukan Country. Isang buong street yun guys. And nagsiserve sila ng Bacolod Chicken Inasal. So, kung gusto nyo matikman yung authentic Bacolod Chicken Inasal, pag bumisita kayo dito sa Bacolod, please do visit Manukan Country guys. And malapit nang maluto ang ating authentic Bacolod chicken inasal and pinahiran ko na siya ng aswete guys para mas maganda tingnan and mas masarap yung lasa. And ready to serve na ang ating authentic Bacolod chicken inasal. Namit good. And sa mga hindi pa pala nag-subscribe sa channel ko, please do like, comment, share, and subscribe. And this is Dex Destination once again always saying, Bon voyage, keep safe guys, bye! Thank you for watching my vlog.